Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa pangina kana sekolah ginang ko na mapmamanaw sa lamak na kalilintad na gukapipiya ginawa. Sa banyunod tumambaginas kanwalangwan ako bay mamakinagusagin kaya mga idida. Lang ko na isay rin nagagawin na pananadam. Sa aging gamang mga idida na siya mi ko na iplilalilang uli na ipapangurmat ko tarintang amataya. Presidente ang kuno to agito pagari ako na ada sa lakaw kay Hanilap. Kata na pamamakinagagan at tutang kaing kabusasuli. Wassalam. Nama kaya nasi
presidente